Okay, so now we'll be discussing the module one subject, natin, which is basic finance. Okay, so we'll be starting with lesson one, which is money and money creation, Okay, <coughs> so let's start by discussing money. Okay, but before the introduction of money, of course, the deposit of everything started with barter. Okay, so nagumpisa yung barter, exchange of goods languna, wherein money is not yet involved. Yun nga lang, like the problem is with barter is, it requires this what we call coincidence of wants. Okay? Para yung transaction natin would uh, consummate. So, what what do we mean by this coincidence of wants? Uh, it means that yung gusto mong goods dapat nandun sa isang party. Okay? Kasi hindi ka naman mag-exchange ng goods mo kung hindi mo gusto yung goods na meron siya. Then at the same time, kung ano yung meron kang goods, dapat nagugusuhan din or gusto rin ng other party. Let's say, for example, kung meron akong palay and then gusto ko ng pork. Okay? Kapalit. And then, for example, you, magkipag-barter ako sa'yo, have, uh, sabi natin, chicken, hindi siya pork. Okay? Although, I could, like, say, pwede mag-compromise. And then, sabi ko, sige, I would like, ano na lang, I would accept chicken na lang instead of pork. Okay? Pero what if what you have is let's say also another crop. No? Kunyari, meron kang mais. E eh, ang gusto ko meat. Okay? So, hindi tayo magkakaroon ng barter. Hindi ko ipagpapalit yung palay ko for corn. No? Kasi ang gusto ko ay meat. Okay? So, yun yung sinasabi natin coincidence of wants. Dapat nagkataon na yung gusto ko ay nasa iyo at yung gusto mo ay nasa akin. Okay? Para magkaroon ng barter transaction. Yan yung nangyayari before, but yun na nga, di ba, medyo may problema, medyo mahirap. Kaya, here, ito, meron na tayong introduction noong tinatawag natin na money or pera. <clears throat> so, ano ba yung pera? Okay? Money is any object or record. Okay? Hindi lang yung object, but of course, yung record natin, and then we'll explain that, that later, no? It's generally accepted as payment for goods or, or services and repayment of debt in a given socioeconomic context or country. So, yung pera, as we all know, syempre, yung pera is like yung ating coins and paper bills. But also, yung ating bank records, okay, let's say you have a deposit in the bank, that's also considered also as money, okay? Pera din yan, okay? Kasi, even if uh, hindi mo siya nahawakan, but it could also be used for transactions, sa like online payments, diba, or bank transfers. So, that is also considered to be good as cash. Okay. So that is money. Okay? So tinatanggap na generally accepted as payment for goods and services and also pambayad ng utang natin. So ano ba yung functions ng money natin? Ano ba yung mga sinaserve ng money natin which is wala dun sa problema natin kanina with barter. Okay? So the basic function of money is to facilitate exchange transactions para mas maging fluid yung transaction natin, mas madali. Okay? Ah, uh, kasi 'di ba dito sa barter kanina kailangan ng coincidence of wants, 'di ba? Kailangan at ano yung gusto ko nandoon sa iyo. Ano yung gusto mo nandito sa akin. Okay? But basically, kung wala sa'yo yung gusto ko, but if you have money, magkakaroon tayo ng transaction, no? I would accept the money that you have kasi later I could use it pambili ng kung ano yung gusto ko. Okay? So medyo mas napadali yung transaction natin. Mas naging fluid. Kaya nga yung sabi natin na to facilitate the exchange. Okay, so hindi na natin kailangan ng coincidence of wants. However, <clears throat> the performance of the function, ng money na yan, meron pa siya ibang mga functions. Okay? So ano na ba yung mga functions niya? Medium of exchange, measure or standard of value, store of value, and standard of deferred payment. Okay, so isa-isahin natin itong mga functions of money na to. First, a measure of uh, sorry it should be uh medium of exchange no na type ko lang yun it should be the medium of exchange ito yung pinakauna function natin okay yun na nga yung sa coincidence of wants medyo okay na siya mas napadali na kasi instead of goods yung i-change natin pwede naman na yung pera okay yung pera yung gagamitin natin pang exchange okay So yan So that's actually that's the basic. No, yan yung data sa ating facilities of exchange transactions. Yan siya. Yan yung pinaka basic function of money natin is the medium of exchange. Para mas mapadali, mas pabalikid yet smooth effective transfer of goods from one hand to another. Okay? So that's the first and the most basic function. Next, a measure of standard of value. Okay? So, yung money also ginagamit natin as a unit. Okay? Unit for measuring value of something. Okay? Kasi, syempre, mahirap namang i-define yung, let's say, mura sa kamahal. Diba? Iba-iba yung mura para sa atin, iba-iba yung mahal para sa atin. Let's say, for example, para sa mayaman, yung mahal para sa ating mahirap, mura lang para sa kanila kasi marami silang pwede. Diba? So, iba-iba yung let's say, sabihin natin yung standard of value. But because of the introduction of money. So, nabigyan na natin ng specific na value yung isang bagay. Let's say, for example, magkano ba yung isang house and lot? So, we could express this in terms of money. Like, sabihin natin, okay, that's 1.5 million pesos. So, that's its value. No, hindi na natin sasabihin, ah, mahal yan or mura yan. No, Madi define na natin. So, it serves as a common denominator or yardstick by which units of goods or services are measured. Diba? Just like, for example, distance. Uh, distance, uh, syempre, yung iba sabi, ah, malayo yan. Or sabi natin, ah, oh, yung iba, would say that's malapit. But you have to define. Kaya, meron na tayong standard measure. Diba? Just like yung English, saka yung metric system. To define. So, ganun din yung value. So, dinidefine na natin yung value ng things, goods and services in terms of money. Okay? So, yan yung isa pang ano niya, uh, purpose or some function niya. <coughs> Next, store of value. What it simply says is that the money that you have now is equivalent to the things that you want later. No? For example, you want something later, kasi lang hindi mo siya pwedeng ngayon na kasi mamaya mo pa kailangan. Let's say for example, kunyari ngayon, while you are listening to me or to this video, I'm not sure if you're eating ice cream. But let's say you want to eat ice cream. Okay? You want to eat ice cream now. Yun nga lang, the problem is you cannot. No? Hindi, hindi kasi pwedeng, ano eh, kunyari, may ginagawa ka tapos may ka pa na ice cream. May mga ganun eh. Pero suma so, ice cream. So, instead of having ice cream now, you have the money now. Okay? So, that later, you could buy an ice cream. Okay? So, ibig sabihin, yung pera mo, or, yeah, yung pera mo, that's basically equivalent to the things that you want later, no? In the future, no? Or for example, di ba, kunyari, bakit ka ba nagsisave? Sabihin natin, ah, ba, emergency, baka hospitalization. Kaya diba, may hospital. Well, ayaw naman natin may mangyari yan, di ba? Pero, yun na nga eh, uh, So kaya kailangan mo na pera ngayon kasi baka later may ma-hospital, no? Sa isang family member natin. Hindi naman pwede ipa hospital muna sila agad ngayon. 'Di ba? Kasi sa future pa 'yan eh. So instead, so ngayon pera muna siya. Okay? Kasi that's equivalent to the things that you will be needing in the future. Yan yung ibig sabihin ng store of value. Pera muna siya, hindi muna yung mga things. Okay? Or your services or store of value, that's another function. And also, standard of deferred payment. So, ito yung nagiging basis natin for payment later. Okay? Yan sabi natin kanina yung payment of debt. So, para, para ma-define na natin agad kung magkaano yung babayaran natin in the future. So, yan. In-express din natin siya in terms of money. Let's say, kunyari, may utang ako sa'yo. And then, the question is, how much will I have to pay you? Ayan, express natin siya in terms of money. Kahit na hindi pa siya ngayon. Okay? Kahit na sa future pa siya, pwede natin ma-define in terms of money. Okay? It's a standard of deferred payment. Now, um, ito na lang, no? yung another one of the function of money is uh, as a conveyance. Siniyalang yun lang medyo economic ano na to, uh, application. Okay? Economic application na to. It's merely a flow of production. Okay? Flow of production siya. For example, kanyari, ikaw ay nag-work. Diba? Nag-work ka sa company mo. Yung company mo, papasweldohan ka, bibigyan ka na pera. Okay? So, may pera ka. Yung pera na yun, ibibili mo ng mga things. Diba? For example, bibili ka sa grocery. Yung pera, ibibigay mo sa grocery store. Okay? Say, yung grocery store, bibili din siya doon sa manufacturers, magbabayad din siya ng pera. Okay? Or let's say again, uh, kunyari, uh, yung pera na pinasweldo sa'yo, ibabayad mo sa tricycle driver. Diba? Kunyari, sasakay ka sa tricycle, babayad mo. So, yung tricycle driver, magkakapera. Okay? So, si tricycle driver, pwedeng bibili siya ng mga kailangan niya rin ito transfer yung pera doon. So, basically, yun yung nangyayari no? on how we uh, uh how we measure yung kung gano'ng kalaki yung economy natin. Yun yung ano, production. Diba? ba gross domestic production dun sa economic. So, may kita natin yan. So, pag mas maraming pera yung economy, mas mabilis yung takbo na economy. No? Mas nag expand siya. Pag maraming pera yung tao, baka mapansin nyo nga, or baka, baka napansin nyo nung neto, recently, nung December, kasi may mga 13th month pay, may mga bonuses yung mga tao. May kita yung mga tao nasa labas, bumibili ng ganyan-ganyan. Maraming tao mga pera, ah, maraming pera yung mga tao, So basically lahat din halos yon kasi there would ano eh may mga spending na ginagawa ng mga tao eh. So affected 'yung medyo mabilis 'yung takbo ng pera. So that is uh ma -ma malaki 'yung economy those times. Okay, so 'yan lang naman siya no. As another function of money on an economic uh standpoint naman siya, convenience. Okay, let's talk about the kinds of money. Ano na ano ba yung mga kinds of money before we talk about ko, ano ba yung merong klaseng pera tayo ngayon, okay? So, first of all, it started with this, what we call commodity money, okay? It's a commodity but being used as money, okay? More classic example is gold or silver. Gold and silver, diba? During yung medieval times, yun yung ginagamit na pambayad na no, gold and silver. Mar Remember nyo nga 'dun sa uh, pagde ni Judas kay Jesus, 'di ba? Si Judas was paid by silver, no silver coins. So something maganon. And the ano lang dito sa commodity money is that even if it is not used as money, it has value. 'Di ba? Gold is still gold. It's still precious. It's still demanded, no? It's still wanted kahit na hindi siya ginagamit as money, meron siyang value. Ang tawag natin doon ay intrinsic value niya. Okay? So, that is, yan yung very common na commodity money before, which is yung uh, gold, silver. Next, medyo nag, ano na tayo, nag-improve-improve na tayo. Meron na tayong tinatawag ng commodity-backed money. Okay? commodity backed money, hindi na commodity yung ginagamit natin pambayad. No? But rather, in-express na lang natin yung terms or yung value ng things natin in terms of certain commodities. No? Very classic example nito, yung tinatawag natin gold standard. Okay? Gold standard. Wherein, goods and services um, are measured in terms of golds and silvers. Okay? Yun nga lang, in this case, uh, hindi na yung gold and silver mismo yung pinababayad natin. And then, um, dito na rin nag-umpisa yung history ng banking kasi parang ito yung story na, no, to simplify the story. Let's say I have a gold. No? Meron akong gold. Tapos, syempre, minsan mahirap bibitin kahit saan. Syempre, metal yun eh. ba diba? So, I would deposit it in a certain depository. Bibigay ko yung gold ko doon and then bibigyan ako ng papel. Some sort of a, a certification or para sa time natin yan para may passport. Basta may proof na meron akong gold doon. Okay? Meron akong gold doon sa depository or let's say parang modern day bank na siya. <coughs> so ngayon, if I want to buy something, let's say kunyari, oh big, gusto mong bilhin tong lupa na to. So instead of babalik pa ako doon sa depository at kukunin ko yung gold ko pa mabayad, pwede ko gamitin yung papel no? Yung proof na 'yon. Sabi, okay, ito yung papel na 'yan. This is a proof na meron akong gold doon sa depository. O ikaw na yung kumuha. Okay? So binigay ko yung papel doon, binigay sa akin yung goods. Okay, so that is uh medyo doon na yung nag nag-evolve na no? yung history no banking. And then yung paggamit ng para para paper money pero gold pa rin kasi yung basis eh. Okay? So, yan yung sinasabi natin, commodity backed money. Hindi na yung commodity yung ginagamit natin. Ha? Yun yan. Um, things, goods or services are measured in terms of a certain commodity. Just like sa gold standard, gold yung ginagamit. Okay, so yan, specified amount of gold. And lastly, ito na yung pinaka-pinaka-pinaka modern day money natin, which is the fiat money money that has no intrinsic value but has the val has value money because the government decreed that it has value for its purpose. Ito wala talaga siyang intrinsic money. It's just a piece of paper. Okay? Yun nga lang, it has value. It's because the government says it has. Wait lang ah. Kukuha ko ng pera, then magpapakita ko sa inyo. If you have, if you may please, kung meron kayong paper money bill, dyan, ah, uh, you could also look into that. Wait lang. kahit na anong denomination, pare-pareho lang yung nakalagay dito. Meron tayong papakita sa inyo if eh, familiar kayo dito. May nakasulat yung na medyo ano eh. Hindi, hindi siya medyo mabasa madilim kasi dito. Saka yung focus niya. Yan. Baka mabasa nyo may nakasulat dyan. Ayan, may nakasulat dyan. Lahat yan lang sa baba ng Republika ng Pilipinas. Ano anyway, may nakasulat dyan? Ang salaping ito ay bayarin ng Bangko Sentral at pananagutan ng Republika ng Pilipinas. So, what does it mean? Okay? Balik tayo dun sa What does it mean yung sinasabi niya doon? Ang salaping ito ay pananagutan ng Banko Sentral. Ibig sabihin, if you have this kind of money in context, the government meron siyang utang sa iyo. Okay? Pag meron kang pera, ganyan. Okay? Not just this, pati yung sa banko, yung ano. Pag meron kang pera, it means the government meron siyang utang sa'yo. Okay? Kasi pananagutan daw ito eh. Kung this is a promissory note. Okay? This is a promissory note of the government. So, kung sino may hawak nito, may utang yung gobyerno sa kanya. Okay? So, what does the government says is that, okay, ito, na meron ka, pwede mong gamitin yan. Gamitin mo yan. Sige, ibili ka na ganyan. Akong bahala sa'yo. Okay? Yung sabi ng gobyerno, akong bahala sa'yo. Ibig sabihin, kunyari, pumunta ka doon sa tindahan, tapos sabi, ano, ate, ate, pabili po ako ng ganito. No? Pabili ako ng biskwit Tapos sabi, ang mo, ito po, oh, Ah, ito pambayad ko. Sabi ng gobyerno, siya daw bahala sa akin. Or for example, kunyari kilala yung tatay mo na mayaman. Sabi, pabili po pa ako ng biskwita. Ah, ito po. Sag, sabi ng tatay ko, siya daw bahala. So, parang ganun din yan. No? Sabi ng gobyerno, bahala, siya daw bahala sa iyo. Kasi may utang siya sa iyo. Eh. So, ibig sabihin, that's how money works. In the modern instances, actually, this is just a piece of paper. Without the government, this has no value. Okay? Yan. Meron lang siya value if it's because the government says so. Yan. yan yung sinasabi natin na fiat money. Ito na yung modern natin na klase ng pera. Okay? So, yan yung kinds of money and then dyan yung development nung from the uh, medieval times money into yung sa modern day money natin yun Okay, tapos meron na tayo didiscuss sa inyo about this concept of legal tender. Okay? Medyo ano na to, ano na ano In whatever form or kind of money may circulate one common characteristic that they possess the stamp of legal tender. Pag sinabi natin legal tender, it could be used as money. Okay? It means it could be used to pay goods and services. It could be used to pay your debt. Okay? But not all kind of money can be accepted in payment. May certain amounts lang yan. For example, na-remember nyo nagkaroon ng issue last year yung yung sa Rapi Tulfo yata yung naging ano din eh, yung binayaran siya ng puro coins. O, well sweldo niya yata yung puro coins which is an insult in a way. But, in legality na nga eh, um, meron tayong tinatawag na legal tender, hindi ka naman pwede bayaran na 1 million ng tig-piso, -tig di ba? okay kahit sa 10 piso, imagine may 10,000 pieces of coins. Hindi ang bigat doon. Hindi pwede yun. May, may certain limitations tayo dyan. Yun nga yung sinasabi ng legal tender. Dito sa Philippines, ito, para mas maano natin. It could be, ano yan, ano mo rin yan as right mo. Di ba? Kunyari, ikaw yung empleyado, binayaran ka na sweldo na po coins. Ah, 'di ba? Court shall be legal tender in the amount of ito. 50 pesos lang pag 10 cents to 1 peso. 10 cents actually, Daming nga rin yan. Ano diba? 10 cents. So, 500 pieces of 10 cents coin for 50 pesos. But at least, di ba, may limit tayo. O, sa tigpi piso, hanggang 50 pesos lang. O, so, hindi ka pwedeng bayaran na 100 pesos na puro tig piso. Although, pwede man naman tanggapin for convenient purposes. Kung hindi naman kung ayaw mo nang humaba yung kwento or story. Yeah. Pero, yun na nga eh, pag sumobra na sa sobrang dami ng mga, kahit na isang libo lang na tigpipiso, dami yun, di ba? Yan. Yeah. So, pwede mong erase itong case na to. And then, ano pa? Kung sa 5 cents, 20 pesos. Yun nga lang, dapat siguro i-update to because this is a very old law. Yan. Yeah. And yung, yung time na yun dati is yung mga piso, dalawang piso, lumang piso lumang piso pa dati is paper ma-remember nyo, yung kulay green, Emilio Aguinaldo when I was a kid, yun yung lumang piso, eh, siguro kaya hindi na-include yun, eh ngayon, hanggang 20 pesos meron ng coins ba? Diba? eh so ibig sabihin, pag hindi in-update tong loan na to, 5, 10 and 20 peso coins, wala siyang limit ah so yun lang, kailangan lang i-update itong ah uh, batas na to. Okay, but yun lang, na-share ko lang itong legal tender concept. Okay, now, let's go with money creation. Okay? Pag sinabi natin money creation, okay, it talks about increasing the supply of money. Okay, creation. So, basically, magdadagdag tayo ng pera in the circulation. Okay? When we talk about circulation, it does not include the central bank and the banks. Okay? Okay? When we talk about circulation, yung nasa atin lang, labas ng bangko. Okay? So, yan. So, there are basically different approaches when uh, dito sa tinatawag natin na uh, pag-increase ng money in the circulation. Okay? So, so by money circulation, or uh, money creation by the central bank basically, uh, ito yung number one, yung pinaka classic, syempre yung physical currency. magpe ng money, magpe-print na bills, magme-mint ng coins. Okay, that's very classic. Okay? The other one is this quantitative easing. Where in the central banks involved in buying and selling no certain assets. Normally yung mga investment natin, for example, yung mga uh, government na issued na bonds and notes. Okay? And uh, yun na, yung mga treasury bonds, treasury notes. Okay? So, what happens kasi is, for example, it, this is the central bank or CBSP. And then, this is the circulation. Ito yung atin. Ito yung tayo. Okay? Pag bumili, bumili yung central bank. Siyempre, magpapalabas siya ng pera. Tapos, papasok yung investment. It has the effect of increasing the money. Diba? Kasi magpapalabas siya ng pera. Kumbaga, ito, actually, hindi naman purpose ng central bank to buy the investments or itong mga securities na to. Hindi talaga ito yung target na. Ito talaga yung target niya. No? He wants to either magpalabas ng pera or pwede rin pabalik. Diba? Kunyari, isa-sell back niya na ito. Isa-sell back niya na yung pera. Ba I mean, yung, yung securities, babalik na yung pera. No? Ito yung target talaga, talaga ng central bank. The money. Either to increase or to decrease the level of money in the economy. Okay? So, ginagawa na lang yon through this, no? Buying and selling the, those securities, which normally hindi naman talaga dapat ginagawa ng central bank. Hindi naman kasi yung function niya. But again, ito yung point niya eh. Increase or decrease the money. Yan yung sinasabi natin, quantitative easing. And then another one is through this fractional reserve banking. Okay? Yan na nga lang, this is through banking facilities na. Okay? Kasi na-mention natin kanina, money is not just object but also record. Okay? Let's say for instance ganito si bank. Ito. And then, si A, which is a depositor, nag-deposit siya ng pera kay bank. Let's say, 100,000. Nag-deposit siya. So, syempre, si banko, bibigyan siya ng passbook. O, kanyari, passbook. Na meron doon nakalagay, 100,000. This money, this is a record, passbook siya, but it could also be could also be used as money, diba? Kung checking account yan, pwede mong issue ng checke, eh. Okay? Tatanggapin naman yung checke, eh. hindi pa bumabawa sa account mo, not unless pina-encash na. Or, could also be used to bank transfer, diba? Pag magbabayad ka, or pag sa mga online transactions mo, diba? Nowadays, ginagamit natin. So, this is money, okay? So, yung pera, nandito kay banko. Ngayon, si B, mangungutang siya sa banko. Okay? Mangungutang siya. So, si banko magpapalabas ng pera kay B. Okay? <coughs> Yun ang nga lang, uh, sa fractional reserve banking kasi, sa practice wari, hindi, hindi kasi lahat ng pera pwedeng ipalabas ng banko eh. Okay? Mag nagre-retain siya ng tinatawag nating reserve. Reserves ito, so just in case, syempre, kung ipapalabas niya lahat ng pera, let's say, lahat ng deposits, ipapautang niya, eh paano yung mga nagwi-withdraw? Diba? paano yung mga nag withdraw So, paano yung pwede eh, wala sila makuha ng pera? Okay? So, it retains a certain percentage. Depende kasi dun sa tinideclare ng central bank. Now, let's say, for example, the central bank, sabi niya, 50% reserves. Ibig sabihin, 50% reserves, yun yung iiwan, 50% could be, you know, uh, ipautang, pwede pa rin. Let's say, pinautang, si B, pinau ah, si Si bank, pinautang si B ng 50. So, binigay niya yung 50,000. Si B, meron siyang 50,000 in terms of cash. So, kung titignan natin, because of this banking facility, tignan mo, yung pera yung down circulation, initially, 100,000 lang galing kay A. Diba? Pero ngayon, may 100,000 si A, plus may 50,000 kay B, in terms of object, ito yung record. So, we already have 150,000 pesos in the circulation. Okay? Which is yun yung pwedeng gamitin natin. Umiikot. It's because of the banking facilities. Okay? So, ang tawag dito sa practice na yan, that's fractional reserve banking. Okay? So, ngayon, syempre, on the central bank, kung gusto niya mas maraming pera dito, babawasan niya to babawasan niya yung reserve requirement. And let's say kung ginawa niya yung 25% reserve requirement. So, ang pwede ipalabas kay B is 75%, which is 75,000. So, magiging 75 yung pwedeng utangin ni B. So, 100 plus 75. So, nadagdagan yung pera ng the economy. Okay? And consequently, kung tataasan ang reserve requirement, bababa yung lalabas dito. Kukonte yung pera. Okay? Yan yung sinasabi natin, fractional reserve banking. that's also a way, no? Of creating money because of the banking facilities that we have. Okay? So, that's it for lesson one. And then, preparing, we preparing another video for the succeeding lessons. Bye!